ngayon mga giliw naming tagapakinig, narito si Lola Sela sa kanyang panglimang kabanata ng kanyang kwento na pinamagatang Magic Plato, dito sa ating dulang Mga Kwento ni Lola Sela. Diwala ang mama at papa ni Luis sa kanya. Ang alam nila, gumagawa lang ito ng kwento para mapansin siya. Bilaan siya ng plato na yun lang ang gagamitin niya. At kung iba ang plato na gagamitin, ay di siya kakain. Isang araw, nag-away ang kaklase niya. At pati siya ang akala niya, kinuha ang kanyang pagkain ng mga kaklase niya. Dahil bigla itong nawala. Minsan, habang kumakain, bigla rin nawala ang pagkain niya sa plato. Noong ibang plato ang kanyang ginamit, naalala niya ang sinabi ng plato na yun. Na yun lang ang gagamitin niya na plato. Kung hindi, di siya makakain. Naalala ko rin sinabi ng pinggan na pag di yun ang gagamitin ko, di ako makakakain pag ibang plato. Dahil siyang magdidisiplina sa akin. Ano ba yan? Pati sina mama at papa, hindi naniniwala sa akin. Alam nila, gumagawa ko ng kwento sa kanila. Pero totoo yung nagsasalita yung plato. Hindi lang nila, pinaniniwala ka ng sinasabi ko. Inday, mamaya, pag-uwi ni Luis, baka gutom na naman yun, ipaghanda mo siya na magkain at tiyak na may mangyayari na namang ata, lagi na lang ganyan ngayon eh. Oo nga po, mami. Minsan nga po, hindi po niya ako ginagalang. Kung magsalita, parang hindi ako mas matanda sa kanya. Kahit sa pagkain, kahit hindi niya maubos, kuha ng kuha. Sayang naman po. Minsan nga po eh, pinagsasabihan ko siya, pero matigas po ang ulo niya eh. Ay, Inday, pagpasensya mo na ang anak ko ha, talagang may kalukuhan siya. Pagkainin nyo na ako. Aray ko, pagkainin nyo na ako. Parang awa nyo na. Pagkainin nyo na ako. Kailangan kong kumain. Masakit lang siyang ko eh. Gutom na ako. Kaya pagkainin nyo na ako. Parang awa nyo na. Maawa naman kayo sa akin oh. Alam ko, gutom na gutom ka na. Kaya pa kakainin na kita. Oo, nagugutom na ako. Aray ko, agap di lang tiyan ko eh, sa gutom. Ano yung tiyan ko? Parang nagsasalita. Sabi niya, nagugutom na siya. Teka, babangon ako, kukuha ko ng pagkain. Uy, kain na ako, kukuha lang ako ng pagkain. Basta huwag kang maingi dyan. Baka magising si na mama at papa. Yan, dito na ako.
no? Gutom na gutom mo talaga ako. Ayun, may nakita na akong pagkain dito sa kusina. Ito, ito, kakainin ko na ito, kakain tayo. Ha? Bakit nawala yung pagkain? Diba, gutom na ako eh. Bakit biglang nawala yung pagkain? Ako, ha? Teka, ano yun? Nawala ang mga pagkain na nilabas ko sa rep. Saan nga kaya ang pagkain na yun? Oh, ano ngayon? Naniniwala ka na sa magic? Dahil sa ginagawa mo, naniniwala ka na. Ate Day, gutom na ako. Gusto ko nang kumain. Ang sakit na lang dyan ko eh. Gusto ko nang kumain. Depende sa'yo. Pero Ate Day, talagang gutom na talaga ako. Pero di ka kumakain sa magic pinggan mo eh. Paano ka makakakain? Ano ba yung usapan natin? Dapat, pagkakain ka dito sa plato na binigay sa'yo ni Inday. Isa pa, dapat kumain ka ng tama. Huwag magsayang ng pagkain. Kumain ka ng maayos at dahan-dahan. At dikit sa lahat, kukuha ka lang ng pagkain na kaya mong ubusin. Oo. Promise? Promise? Teka sandali. Di ba? Dapat eh, magpapasalamat ka muna dyan sa kinakain mo. Dapat, bago ka kumain, magdasal ka muna at magpasalamat sa biyaya na natatanggap mo. Sige po. Maraming salamat po sa bigay niyo ng pagkain. Oh, pwede na ba akong kumain? Ganyan. Ganyan ka kumain. Oh, ayan. Mabait ka naman palang bata eh. O di, inubos mo ng pagkain mo. Malinis na ang plato. O ano, busog ka na. Alam mo, maraming salamat sa inyo. Alam mo, kung ganyan ka ng ganyan, magkakasundo tayo. O, di mawawala ang magic. Ano namang gimmick yan? Ayaw mo na ba nang kumain sa paper plate? Tara na, mga kabigan, ang arte-arte mo naman. Masyado kang OA. Oh, yung mata mo. Kala ko nagagalit ka na naman. Huwag mapipikon. Ang importante, matuturuan natin sila. O sige, kain na. Hayaan mo sila. Kain na, kaysa magutom ka na naman. Mmm, ang sarap-sarap nito ah. Mmm, yummy talaga. Luis, wala ka bang sasabihin sa kanila? Ha? Dahan-dahan lang ang pagkain. At huwag magkalat ng pagkain. Dapat, maayos na kakain. Dahil sayang. Uy, dahan-dahan naman ang pagkain. Kumakalat eh. Bakit may janitor nun dito para maglinis? Oo, ikaw ang gusto mo maglinis. Ikaw ang kumain ng kalat namin. Masyadong malakas bumuyo. Dinig na dinig ko. Sabihin mo nga, parang baboy ang tunog. Uy, dahan-dahan naman ang pagkain. Pagmuya, ang ingay. Nakakainita. Nakakahiya. At sabihin mo, ubusin ang pagkain nila. Tsaka, ubusin nyo yung pagkain nyo ah. Eh, sayang. Ang ingay mo. Lahat nakikita mo. Ano bang problema mo, ha? Pagkalamero ko talaga. Eh, di bali. Talagang ganyan. Basta ang importante, di tayo titigil hanggat hindi mo sila natuturuan. Oo. Ang ibig mong sabihin, dadalhin kita sa araw-araw dito? Oo naman. Di ba? Partners tayo? Oh, sige. Kakain na ako. Pero pagkatapos mo,
Linis mong mabuti ha, bago mo itago. Pero, baka malit ako. Ako ang bahala. Tsaka sabihan mo ang mga kaibigan mo. Oo, sandali. Matang bakit hindi niyo muna ilagay sa basura yung mga pinagkakainan niyo para hindi nakailata dyan sa lamesa. Mga kalat niyo para hindi langawin at malinis. Ang kulit mo naman eh. Sabi namin sa'yo na may tagal paglinis dito. Tara na, mga makulit. Ganun? Ano? Ikaw nang maglilipit. Gagawin mo ba o hindi? Ay, naku. Pambihira naman. Sila kayang kumain. Tapos, ako magliligpit. Huwag ka nang magreklamo. Sige na, ligpit mo na. Hanggat hindi mo natuturuan ang mga kaibigan mo, ikaw ang gagawa niyan. Wala na bang ibang mapagpipilian? Bakit ako? Ikaw ang mag-umpisa ng kalinisan. Sige na nga, ako na. Luis, huwag ka nang umangal pa. Kasi, intindihin mo na kailangan na magbago ka. Bata ang kailangan na malinis sa lahat. Di ba, Luis? At maging mabait na bata. Kung kaya lalagay ito? Lalagay ko lang sa basurahan? Good boy. O, ayan. Ayan, nalinis ko na. Ano pa? Teka, pupunasan ko muna yung lamesa. At kwan, sasabunin ko itong plato na to. Hanap muna ako ng sabon, ha? Para malinis kang mailagay sa lalagyan. Dali lang, ha? Luko-luko ang batang yun. Salbahe talaga. Classmate ko talaga ng mga salbahe. Di hindi mo makilala ang mga klase mo? Iyon ko nga eh, kung sino sa kanila dahil marami. Tsaka di ko lang kung sino sa kanilang dalawa eh. Pero masama daw ang magbintang kapag hindi mo nakikita eh. Ay hindi na lang ako kumibo. Tsaka mabuti na lang nakakain na ako bago mawala yung plato. Baka gutom na naman ako pag nawala bago ko kumain. Nday, paano kung wala na yung magic pinggan? Ibig sabihin, wala na rin akong sumpa. Ay. Okay, huwag na kang magtalo. Diyan na yan, di ba? Ang gawin natin, dapat malaman natin kung totoo ang sinasabi ni Luis. Ay, oo nga. Kasi ang batang yan, masyadong pilyo. Kung ano ang ginawa niya sa plato. Posible na niloloko na lang tayo.
Ang ibig sabihin, hindi totoong ninakaw ni Reyna Pinggan. Kung di siya nagnakaw, nasaan si Reyna Pinggan? Ay, patay. Huwag naman sana mangyari. Baka binasag niya. Kung binasag niya, nako, makakatikim yan ng dubling parusa. Kung nabasag man si Reyna Pinggan, kailangan malaman natin kung nasaan siya. Kailangan na kumilos tayo. Hanapin si Reyna Pinggan. Tama. So, anong plano nyo? Ganito ang gagawin natin. Makinig kayong lahat. Asan siya? Asan aming Reyna? Sagot! Sabihin mong totoo. Magsabi ka ng totoo dahil malalagot ka sa amin. Sabihin mo na para di ka namin parusahan. Di ko alam. Di ko alam yung sinasabi mo kung nasan siya. Sumagot ka! Sagot! Asan ang aming Reyna? Kung hindi, gagawin ka naming basurahan. Hinday! Ano ba ito? Tulungan mo ko! Inday, tulong! Luis, gustuhin ko man natulungan ka, wala akong magagawa. Mas mataas ang rangko nila sa akin. Tagabantay lang ako. May kapangyarihan sila kaysa sa akin. At may limitasyon ang kapangyarihan ko. Alam mo ba na ikaw lang makapagliligtas sa sarili mo? Talaga namang hindi ko alam kung nasan si Plato eh. Ano? Hindi mo alam? Ayaw mo umamin ha? Ayaw mo? Nagsisinungalin ka ba ha? Oo. Sasabi ko sa inyo. Ang totoo, basta huwag nila akong gawing basura, sasabihin ko na. Si Plato, nasa basurahan, doon, sa school namin. Tinapon ko sa basurahan. Ha? Ano? Tinapon mo ang Reyna namin sa basurahan? Hindi mo siya mahanap, doble ang magiging parusa mo sa amin. Salbahe ka, gagawin ka naming basurahan ng mga tao. At sisipain ka at ihahagis ka. At paglalagyan ka ng mababahong basura. Kaya kailangan mahanap mo ang aming Reyna. Kundi, gagawin ka naming basurahan ng mga tao. Sige, salbahe yan. Gawin ng basurahan ang mga taong ganyan. Para alam niya ang kanyang ginagawa. Naku, parang awa niyo na. Huwag po. Huwag niyo akong gawing basura. Di na po mauulit. Parang awa niyo na. Ayokong maging basura. Ayoko po. Pwes, hanapin mo si Reyna Pinggan. Kung hindi mo mahanap, parurusahan ka namin ng doble-doble. At kailanman, hindi ka na makakakain. Naintindihan mo? Kaya hanapin mo si Reyna Pinggan. Hanapin mo! Mahanap pa kaya ni Luis ang Magic Pinggan? Mga giliw naming tagapakinig,
abangan ang susunod at huling kabanata ng ating kwento na pinamagatang Magic Plato dito sa ating dulang Mga Kwento ni Lola Sela. Mga nagbigay buhay sa ating dula, Myra Abrihal Narnula, Susan Malignum, Ami Diaz, Oscar Ora, Robert D. Guzman, Jun Cabato, Eva Alcoreza. Technical supervision at musika, Oscar Ora. Nilapatan ng tunog, Robert D. Guzman. Sa panulat at direksyon, Amos Iglesias. Mga kwento ni Lola Sela. Inihahandog ng IFRE Recording Studio para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bumbo Radyo, Philippines.